Morning, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel, Lagalag Moto. Bali, bagong lahat, shout out muna natin si Buridek, ating sponsor. Shout out din kay Team Pasuot, Reebok Moto, saka shout out din natin ang CR1L pala. Shout out din natin ang NMAX United Club Philippines Pangasinan Chapter. Bali, supportahan niyo po kami sa April 10. NMAX United Club Philippines Pangasinan Chapter. Mag-host po tayo niyan sa charity. Host po ang Team Pangasinan pala. So, pupuntahan natin ngayon Barangay Salvacion, Rosales, Pangasinan. Atin tayo sa charity ng CR1L. So, samahan niyo ako mga ilan. Face in your face. Charity Riders 1 for Philippines na ang pinakapangunahing advokasya po namin ay itong charity works, tumulong, magbigay ng kaunting tulong, biyaya para sa ating mga kapwa na nasa laylayan. No? At ito po ay may kasama pong feeding program later on. So isang napakagandang panahon ngayon. Actually, saan ba tayo nag-overnight kami doon sa isang lugar ninyo dito. Gabi pa po kami nandito. So, napakaganda ng inyong lugar. So, kayo po ay napili namin after profiling yung community ninyo. Napili po namin na bigyan ng kunting handog ng abot ng aming kakayanan. Of course, kasama namin yung mga kapwa rin naming riders, no? Kung makikita nyo sila sa kabila. Ano nga pala ang ano nyo? Nakalimutan ko na! Ano nga? Ang solo riders at yung kabila. Sorry. Hindi ko nakuha yung pangalan. Nagpapasalamat po ako na napili ang ating barangay at mga bata para sa kanilang feeding program at food supplies. And gusto kong samantalahin ang pagkakataon na ito na
organization na ito. Ano masasabi mo sa event ngayon? Thank you po sa lahat na luto dito. Pagkain namin. Masarap? Masarap po. Ikaw, ano masasabi mo? Salamat sa pagkain. Tingin nga yung pagkain mo, kainin mo nga. I want this is 24 also. Oh, yeah? Really? Yes, Lord, I really? Here is R. Where is Hayang, ano yun? Okay, sayang. I is looking for 24.
masasabi niyo sa charity na ito? Para maiyaw na. Kaya ka siya. Interview ko eh. Cut mo to ah. Hindi, para sa akin itong charity ito napakaganda para sa lahat eh. Kasi hindi lang isa, dalawa o tatlo na beneficiary ang bibigyan natin. Hindi hundreds o hundreds na mga beneficiary. So, nag-i-invite ako doon sa mga kapwa natin riders, sa kapwa natin na mga may mabubuting puso na gustong tumulong. Sama-sama po tayo na tumulong para sa mga kababayan natin na nasa pinakamababang posisyon, lalo na po yung mga hindi masyadong napapansin ng gobyerno. Kaya inaanyayahan ko po kayong lahat, group riders po kayo, solo riders, or yung mga car enthusiasts, yung mga car club natin. Sama-sama po tayong tumulong para po sa ikabubuti ng ating ng mga mamamayan na nangangailangan ng tulong. Maraming salamat po. Successful na naman na event ng CR1L ang naganap dito sa may Barangay Salvacion, Rosales, Pangasinan. So ayan mga master, samahan nyo kami sa mga susunod na activities.